as part dito sa program namin na race campaign or the run against contribution evaders. This is our seventh race. Supposed to be last week pa ito, pero na-postpone dahil sa itong weather. So, for the compliance na kailangan monthly namin i-conduct itong kailangan matapos kami today for the seventh. Actually, this is our seventh race. So, we have visited seven sa Batak City and 8 dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. So, it will be benefited at least more than 100 employees. Sa pagbisita po ninyo sa mga business establishments para mag-comply sila sa mga contributions sa kanilang mga employees, kumusta naman po yung pag-comply ng mga una natin yung binisita? Yes, actually, complied na. Maganda yung compliance nila dahil dun sa binibigay natin na show cause order to comply within 15 days. So far, yung mga nakaraan na ni-raise natin ay almost fully complied na sila. Kumusta naman po pag pumupunta tayo sa mga business establishments? Cooperative po Yes, ba? yes. Yan lang yung pinagdadasal namin at based dun sa experiences natin previously at saka kanina, ay okay naman. Cooperative naman lahat ng mga employees, yung mga employers na nag-receive dun sa show cause order. And we hope na makapag-comply sila within dun sa time na binigay namin sa kanila. Gaano kahaba yung binigay natin? Actually, binigyan namin sila ng 15 days to comply. So, mag-e-end yan ng August 15. Sir, para malaman kailan natin, ano po yung purpose ng race campaign, sir? Actually, itong purpose ng race campaign namin, nung unang-una, it's a shame campaign actually. But we move into awareness campaign. It's no longer a shame campaign, awareness campaign for those employers na mayroong pagkukulang. Ayoko nang gamitin yung word delinquent. Yung mga may pagkukulang, like yung hindi nila narehistro yung kanilang mga employees. Yung hindi nila nabayaran yung kanilang yung contributions ng kanilang mga employees. O kaya nabayaran pero kulang. So ito yung mga pagkukulang ng mga employers na sinubject natin ng raise. So hopefully after this ay magiging maayos na, matuto na silang mag-report ng kanilang employees on time, at maayos na rin yung kanilang contributions dahil kung hindi sila magbayad ng tamang contributions sa kanilang mga employees, hindi rin makaka-receive ng kanilang mga employees ng tamang benefit, tamang amount ng benefit.